Natatanda niyo pa ba si Charlie Dabaw? Kilalang kilala na artistang kontrabida sa mga pelikula noong dekada 1960s at taong 2000. Ating kilalanin at ating balikan ang maiksing kwento ng kanyang naging buhay. Siyang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hilig mo ang ganitong klase mga video, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang mga video. Kaya, simulan na natin. Si Charlie Suahib Charlie Valdez Dabaw ay ipinanganak noong October 7, 1934. Isang Pilipinong artista na nakilala sa mga paglabas sa mga pelikula at telebisyon. Ipinanganak si Carlos Wahib Valdez Dabaw sa lungsod ng Iloilo ng isang mistisong Pilipino na may lahing Georgianyan. Lumipat siya sa Maynila noong 1954 upang magtapos ng degree para mag-aral ng commerce sa University of the East. Sumali siya sa pagmumodelo sa commercial and print ad habang siya ay nag-aaral. Si Charlie Dabaw ay kinasal kay Emma Marie, isang Spanish professor ng St. Teresa's College. Mayroon silang apat na anak na sina Bing, Ricky, Maylene at Mariel. Namatay ang anak niya si Maylene sa isang aksidente nung siya ay 5 taong gulang pa lamang. Nag-asawa ulit si Charlie Dabaw kay Mary Grace Inigo nang namatay si Emma Marie. Mayroon silang 2 anak. Isa sa mga ito ay ang dating child star na si Sherlon Dabaw. Bagaman maasikaso siya sa paaralan, ang pangunahing layunin niya ay makasali sa pag-arte sa pelikula na pagtanto niya matapos masabihan siya ng isang kaibigan tungkol sa isang audition sa Sampaguita Pictures. Hindi niya pinalampas ang pagkakataon at ipinasan niya ang audition noong 1959. Pinakilala siya sa isang pelikula na isinumpa na isang drama films na pinagbibidahan ni Dolphy at pinangungunahan ni Rick Rodrigo at Barbara Perez. Kabilang sa mga hindi malilimutang pagganap niya noong 1962, sa pelikulang Kaming Mga Talyada, kung saan gumanap siya bilang isang bakla kasama ang mga mati ni idol na sina Juancho Gutierrez at Jose Marie Gonzalez, at sa pelikulang Trodis Liit kasama si Vilma Santos. Ang parehong pelikula ay ginawa ng Sampaguita Pictures. Ang pinaka-biggest break ni Charlie Dabaw ay ang ginawang pelikula na Ang Pitong Matahari, isang James Bond type na pelikula kung saan ginampanan niya ang Agent 009 noong 1965. Di naglaon ay binigyan siya ng mga role bilang kontrabida noong dekada 1970s. Naarte rin siya sa maraming Hollywood co-generated films tulad ng Pitfall of Feathers, The Last Reunion at Women in Cages. Ang iba pang kanyang mga naging pelikula ay Ang Palengke Queen na kasama si Nora Honor noong 1982, Pedro Tunasan kasama si Lito Lapid noong 1983, kuning si Victor Corpus kasama si Rudy Fernandez noong 1987, Ang Darip of Virginia kasama si Alma Moreno noong 1989, Batas ng 45 kasama si Fernando Poe Jr. noong 1991. Kasama sa mga pelikulang nauugnay sa Mindanao ay ang Bad Boy na mula sa Daddy Angas na pinagbibidahan noon ng world champ na si Rolando Navarrete, at ang Mindanao kasama si Muhammad Faisal noong 1982. Nagsimula siya ulit lumabas sa TV noong 1997 kasama ang soap opera na Mula sa Puso kasama si Claudine Barreto ng ABS-CBN. Ang kanyang huling paglabas sa ABS-CBN ay noong 2009, na episode na 14 ng seryeng primetime ng ABS-CBN na may bukas pa, bilang si Don Carlos, ang lolo ni Abby, at ang seryeng palabas sa GMA na Darna at Rosalinda. Di kalaunan ay namatay si Charlie Dabaw nang hindi inaasahan sa Philippines General Hospital sa Manila noong August 8, 2010. Siya ay namatay sa edad na 75. Siya ay nagkaroon ng sakit na colon cancer na kanyang ikinamatay. At iyan ang maiksing kwento kay Charlie Dabaw. Kung nagustuhan ng aking video, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat!